Ipapasok natin yung yung earbuds. Sana all napapasukan. Nagmamagnet siya. Hey there, it's Elmo the Marvel and today is Review Thursday. In this video, we're going to talk about the HUAWEI FreeBuds 4i. Nakuha ko yung silver frost na kulay. So mag-unbox tayo and at the same time i-review natin yung product. So nabili ko siya sa Shopee worth 2,599 pesos. Free shipping fee. So tara, i-unbox natin yung device. So ayan, so let's take a closer look on the device. So ito yung case niya, ayan, ito yung silver frost na kulay, sana nakita, there you go. And then yung case is magnetic, though magaan lang siya, pwede mo siyang dalhin kahit saan, pwede ilagay sa bulsa or sa wallet. And very premium yung design niya, ayan, sobrang ganda po. Ayan, maliit lang siya. And then, makikita mo sa case yung HUAWEI, and then yung indicator dito kung charge o hindi, maliit na kulay. Iilaw yan eh, pag binuksan. Ayan, there you go. I don't know if nakita nyo siya. And then, on the side is yung wireless connectivity. And then, on the bottom part naman is yung charger port. Charging port. Okay, na bahala. So, again, magnetic siya. Ayan. So, pag close natin, hindi mahirap isara kasi nagmamagnet siya. So, what's inside is, of course, yung earbuds natin. Silver frost din siya. And sobrang ganda niya sa tenga. Very comfortable. Pag nilagay mo siya sa tenga, automatic may tumutunog na na-identify yung earbuds na nasa tenga na siya. And then, yung inside naman ng case is very, magnetic din siya. So, let's say for example, papasok natin yung earbuds. Sana all napapasukan. Nagmamagnet siya. Ayan. There you go. So, nagmamagnet siya. Ayan. So, madali lang siyang ipasok. Ayan. Perfect. Once nakapasok na siya, and then kinlose mo na yung case, automatic siyang nag-charge. So, yun naman yung kagandahan sa kanya. So, pwede mo i-charge yung case anytime while gamit-gamit mo yung earbuds. The good thing about this earbuds, it has an active noise cancellation. So, perfect to pag natutugan, pag nagsaselfie ka, kasi talagang focus ka lang dun sa music. Maganda din siya sa recording kasi nga meron siyang noise cancellation. Maganda siya sa mga conference call, video call, yung mga ganon. And yung earbuds, meron siya ng touch sensor. So, let's say for example, gusto mong i-pause yung music, double tap mo lang siya, automatic siya nagpo-pause. Kahit saan sa dalawa. Same goes pag nanonood ka ng movie, double tap mo lang siya, nagpo-pause siya automatically, and then double tap, mag-play siya. And then, pag tinanggal mo naman yung isa, automatic nagpo-pause yung pinapakinggan mo or pinapanood mo. Pag pinalik mo naman siya, automatic naman siya nagpo-play. Other thing is that pagka merong incoming call, same goes, pwede mo lang siyang i-tap twice, ma-receive mo yung call, and then pag ibaba mo din yung call, same lang din siya, double tap mo lang din yung earbuds, kahit saan sa dalawa, gumagana siya. And then, kung gusto mo i-enable yung noise cancellation, press mo lang siya and then hold. Then, makakarinig ka ng operator or yung automated magsasabi activated na yung noise cancellation. So, perfect. Maraming pwedeng gawin. Like, hindi mo na kailangan mag-press yung screen para mag-pause or to answer the call kasi pwede mo naman iwan yung phone mo kahit saan within sa bahay mo. Pwede mo sagutin yung call anytime. So, yun yung kagandahan sa earbuds na to. And guys, for me, this earbuds is like a great value of money talaga compare sa mga high-end na mga earbuds like 10,000 to 15,000 pesos when in fact, almost the same lang naman yung quality na nabibigay niya. Though, pag marami ka namang pera, why not, diba? Pwede ka bumili ng 7 earbuds. Iba-iba araw-araw. So, yun lamang po. I hope na
nakatulong ako para sa desisyon mo if bibili ka talaga ng earbuds na to or hindi. So, again, this is El the Marvel. Thank you so much for watching. Have a great day. Bye!